Sarong Daraga, sa Manito Albay, itsura partner niya pang 6 anyos. Sa aming pag-iikot sa bayan ng Manito Albay, nakilala namin ang 16 na taong gulang na si Nicole Jane Torpillo. Ngunit malayo sa karaniwang anyo ng isang dalagita. Mistulang 6 na taong gulang pa lamang si Nicole. Pagdating namin sa kanilang bahay ay mas lalo naming nakita ang kalagayan ng dalaga. Napakaliit, payat at parang bata. Bukod dito, kinakarga at inaalalayan din siya. Kita rin ang pag-iba ng korte ng kanyang katawan. Walang kaalam-alam si Nicole sa aming pagbisita. Ang hindi niya alam na mayroong naghihintay sa kanyang munting sorpresa. Good morning, Good Nicole. morning po. Kamusta? Kamusta? Masaya ka? Opo. Nandito ang Ako Bicol and Action Ko Center para bigyan ka ng groceries and cash assistance. Salamat po sa gabos na tao. Happy? Happy. Upang mas malaman ang kwento sa likod ng kondisyon ng dalagita, ibinahagi ng 32 taong gulang na nanay ni Nicole na si Mary Grace Barcelona ang kondisyon ng kanyang anak. Kwento niya, premature baby nang ipinanganak si Nicole. Panganay ito sa 6 niyang mga anak. Sabi niya, dala ng pagiging premature noon ay maraming naiturok na gamot na posibleng nagresulta sa kalagayan ng kanyang anak ngayon. Pagpangaki ko po, 7 months ko po siya inaki. Tapos po naka-incubate po siya ng 1 month na ka-incubate po. Tapos pag ano po, pero po siyang pagtutulokan kay CP5 powder, 1,000 milligrams. 3 days lang po yan, tutulok saya. Kaya po naanuhan po siya kay grabe. Bilang ina, hindi mailarawan ni Nanay Mary Grace ang sakit tuwing nakikita niya ang kalagayan ng kanyang anak. Aminadong kapos din sa pera para maipatingin sa doktor si Nicole. Dahil sa kakapusan sa pera, iba't ibang trabaho na ang pinasok ni Nanay Mary Grace. Pati ang paglaot, pinasok niya na upang maitawid ang pang-araw-araw na pangangailangan. Sakit po sa akin. Kahit po hindi ko kaya po iwalat siya. No choice po. Kasi kailangan ko po magtrabaho talaga. Kaya sobrang hirap, may ako nga po siya ipabulong, ipa-check up. Hindi ko na po kaya. Kaya kailangan po talagang sacrifice po. Kaya no choice po na ko siya. Mawalat ko talaga kay mama ko. Upang mabawasan ang problemang dinadala ni Nanay Mary Grace at mapasaya namin si Nicole sa aming munting sorpresa, inabot namin ang cash assistance at grocery packs katulad ng gatas, biskwit, bigas at marami pang iba. Salamat talaga po. Grabe. Kaya salamat po na naabot talaga po ini si Nicole, na ang kitabang. Sana po na iba pa po kami matulungan na dakol, na mga aking arog po kaani. Ini pong tinao po nindo, dakulang tabang na po ini sa muya. Salamatong po na grabe. Salamat. Kita sa ngiti ni Nicole ang tuwang nadarama. Kahit kailan, hindi magiging hadlang ang kalayuan ng isang lugar sa layunin ng programang Action Ko Tabang Ora mismo upang makapaghatid ng ngiti at pag-asa sa mga katulad ni Nicole na mayroong kapansanan. Ayan. Oo. Nakita So, natin 16 partner yung ngiti sa labi ni Nicole. Oo, 16 years old. Pero garo 6 years Oo, old. alam mo kung bakit nadagdagan pa yung ngiti ni Nicole? Bakit partner? Maliban sa May napapansin lang ako partner, Tagalog ka ngayon. Nagalog ka kasi. Maliban partner duman sa talagang na-feel niya presence o sutabang kan ako Bicol. May saro pa kaya napa-smile si Nicole. Nakain din siya ng Spaghetti. Pero nagngangala siya kung warang giniling. Mabakal na lang ito partner, may cash baga. So duman na lang, mabakal na lang ning Pero siyempre, ining pangyayaring ini na personal na naman na tinuyo kan ako Bicol Manito Party Albay List. partner, nakabot ko ito duman sa may itong bridge na ito kasi may natabangan din kita duman. So, daining birth certificate. Yan, personal na dinarakan ako Bicol kan Action Ko Center ang katabangan maski sa mga hararayong lugar. Correct. Patunayan partner na bako rayo o rani ang pagtatabangan ka na ko Bicol partner. Dahil lang ako Bicol, katabang na. Kasurog pa